Meka pagbalik ni Keti Pilipinas ng Pinoy gymnast at two-time gold medalist ay Carlos Yulo kaya bering aliwa pang atleta ang magrepresenta king bansa king Paris 2024 Olympics. Lina Yulo ating bronze medalist boxer sa Nesty Petesio, ang pong Ira Villegas king Villamor Air Base Pasay City ngayon Martes, August 13. Kayag nandala naman din tang ding boxers ari Carlo Paalam, Hergy Bacyadan, Yumir Marshall, trackster sa John Cabang Tolentino, ang pong Lauren Hoffman, weightlifter sa John Ceniza, Elrin Ando, ang pong Vanessa Sarno, ating pole vault star ay AJ Obiena. Minuna naman may kauli na bangsa at may silbilang welcoming committee ding fencer Isam Katantan, judoka Kiyomi Watanabe, rower Giovanni Delgaco, ang pong swimmer sa Kayla Sanchez ang pay Jarrod Hatch. Sinalubong la naman ding pamilya, kakaluguran at aliwa pang talisuporta daring atleta. Mayakik yung ceremonial arrival ni pamagbabad ng eroplano ding atleta at penimunan dari Yulo at Petesio kabang magdalang Philippine flag. Kay bat na ning karelang pamangumusta ka rin karelang pamilya, dinaretso la rin ni Malacanang Palace, nung nukarin winelcome na ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pang First Lady Liza Araneta Marcos at aliwa pang opisyal na ning gobyerno. Kaya tinanggap lang presidential citation ding sablang Pinoy Olympians, kabang gewara ding Presidential Medal of Merit Yulo pauli naking kayang historic Olympic run. May nikwala namang cash incentives ding atleta, 20 million pesos kang Yulo o 10 million balang meto nga gold medal, 2 million ka ring bronze medalist sa Petesio Ampoy Villegas, 1 million ka ring aliwa pang Olympian at 500,000 pesos ka ring karelang coaches. Salamat naman ni Yulo ka rin sinuporta kaya hanggang naking megong pisaya at inamuyot no rin kapwa na atleta, aalituto ko ng bandakan pangaliwang galal para king bansa. Sa lahat po ng atleta po, sobrang proud po ako na pinaglaban po natin, binigay po natin yung best natin sa lahat po. Dugot pawis yung inalay natin. Di pa nagsisimula yung competition, sobrang proud na ako sa inyo lahat. At ngayong tapos na yung competition, i-celebrate natin yung mga nakuha nating resulta at mas galingan pa natin sa mga susunod na mga competition. Pinuri na namang PBBM, din kaya katamong Olympians. Yung performance ninyo na naging bunga sa taon-taon na sakripisyo ng sarili ninyo, ng inyong mga coach, mga trainer, mga nutritionist, at lalong-lalo na mga pamilya ninyo. At alam naman natin, hindi talaga, walang mananalo na atleta na hindi suportado ng katakot-takot na karaming tao na walang iniisip kung paano kayo tulungan para maging successful. And ito yung ating kinikilala ngayon. May nga kuya mo naman iniya pasik ng ating programa ng gobyerno makaparikil king development at training daring Pinoy athletes. Imbes na maglalabas kami ng cash, well, if you need more cash, we'll find some more. But I think more importantly, I want to be part of the development of sports in the Philippines. Na iwanan na tayo. If you can consider If you can consider that all of these athletes who have done so well and have made us so proud, there is no official technical support from the government. They did it on their own. Siyempre, meron tumutulong. Kuminsan yung gobyerno nakakatulong. Pero walang formal na struktura para tulungan yung ating mga atleta. And that's what we are going to establish now. Samantala, ikwana ng Pilipinas ng rank 37 kin Paris Olympics, kaya rin tameni kong 4 na medalya. Kin Tokyo 2020 yamino ng Mika Olympic gold medal, ang bangsa pa uli na ng weightlifter ay Heidelin Diaz. Yakap migya kayong talasuyo JM De Jesus, ating pusong makabalen.